What's up mga ka-POPOY'S? Welcome back to my YouTube channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe dito, please subscribe nyo lang itong channel ko and click the like and share button. Ngayon guys, mag-unbox tayo ngayon ng sapatos. Bagong bili ang aking sapatos. So, tingnan natin. Palitan ko na yung dati kong sapatos. So, tagal na siya, butas-butas na siya. So, kailangan na siya mapalitan. So, bago tayo mag-start, shoutout ko muna itong mga nagpapa-shoutout sa akin. Ay Kuya Rich ng taga Paumbong, Bulacan. At kay Janjan ng taga Dreamcrest, Malolos. At kay Abiab, pinsan ko na nasa Middle East. Ingat ka dyan, pinsan. Kay Abraham Cruz na taga Kapitan, schoolmate ko. PP Star na isang vlogger din. Pakilike nyo si PP Star, vlogger dito. John Vlogs na trabaho dito sa Taiwan. At kay Jaime Aratan, trabaho ko din dito sa Taiwan. Pati kay Diana Torres, trabaho din dito sa Taiwan. Shoutout din nga pala sa mga tropa ko dyan, mga kaibigan ko nandiyan sa Pilipinas, mga nasa taga Malolos, Bulacan. Pati yung pamilya ko nasa Malolos, Bulacan. Shoutout sa inyo lahat guys. Mag-iingat tayong lahat guys. So bago tayo mag-start guys, panalangin ko lang sana matapos na tong COVID virus na to para bumalik na sa normal lahat. Kasi ang hirap na sitwasyon natin ngayon, gaya niyan, para tayong mga nakakulong lahat sa isang mundo. Yan, hindi tayo makalabas, hindi tayo makakilos na maayos. So sana matapos na siya, malapit na sana matapos, para magbalik na sa normal yung dating mundo. Dahil hindi maganda pagka ganito, malungkot. Mas maganda yung dating buhay. So ingat tayong lahat guys. So please stay safe lang. Tsaka huwag sana makulit, sa bahay muna lahat. Pag sinabing wala mo na lalabas, wala mo na lalabas, para gumaling na lahat. Hintayin nyo lang yung mga ayuda na ibibigay ng ating presidente. Darating din yan. So let's start na guys. Mag-unboxing na tayo ng sapatos guys. Nagpalit na ako ng sapatos guys. Nag-decide na ako kasi sobrang tagal na niya. So 3 years ko na yung nagamit. Butas-butas na siya. So kailangan ng palitan ng bago. So nag-decide akong bumili sa Shopee. Ito siya guys. Tingnan natin kung quality ba yung nabili ko sa Shopee. So hindi ito yung first time ko na bumili sa Shopee. So bali pang third time ko na to. Yung una ko nabili is headset. Pangalawa is yung sapatos din. Okay naman, quality naman. So hopefully sana dito sa pangatlo okay din siya. So bili dito is 1699. Oh, 1659 pala, hindi pala 1699. So sana quality din yung nabili kong sapatos guys. So tingnan natin guys. Ang tatak nito is Anta Dragonball Zena Frieza. Tingnan natin guys. Ngayon ko lang ito bubuksan guys. Ang tagal na sa akin ito, almost 3 weeks na yata. Hindi ko siya mabuksan dahil gusto ko siya i-vlog eh. Hindi ako masyado nakakapag-vlog kasi madalang akong mag-vlog kasi madaming trabaho. 12 oras kami sa trabaho, so hindi talaga makapag-vlog. So guys, tingnan natin ito. Siya guys. Wow! Mali pa yata yung size ah. But 9.5. Parang ang laki nito sa akin guys. Tingnan natin guys kung kasya ba sa akin to. Okay, tingnan natin. Tandaan natin buksan. Okay. Ayan na. Oo guys. Muli kong bagong sapatos, idol. I-video ko lang para sa aking vlog. So ito na guys, yung nabili ko. Tingnan na natin kung maganda ba siya. Dahil 1.6 yung price niya. Okay ah. Palagay ko guys, hindi ako talo dito. Kaya lang yung size ang problema. Maliit lang yung pa ako. Size 8 lang ako eh. 8.5. So hindi ko alam kung ito ba talaga yung tamang size. Ang laki niya. Hindi ko alam kung sakto ba sa akin to.
Ito na siya guys ha. Pakita ko na sa inyo. Oh. Wow! Okay siya guys, di ba? Quality siya oh. Oh. Di ba? Ang cool niya, men. Ang ganda niya. So, may nakalagay pa siya dito. Ano daw siya? Sapatos ako ni Frieza. Ako lang gagamit. Meron din sa loob. Meron din tatak sa loob. Guys. Ayan. Nakikita ba? Dragonball eh. Tatak siya sa loob eh. Nakalagay sa loob. Itapak na maayos. Huwag masyadong tumakbo ng mabilis. Ito pala yun. Parang hindi masyadong mabilis maupot. Ito guys. Yung isa. Ganda niya guys. Puta. And then palagay ko hindi ako talo dito. Panalo sa 162. Kaya lang yung size ang pinangangamba ko. Hindi ko siya size. Oh. Sayang, ganda. Pag di kasi sa akin to, pamigay ko na lang yata to. 9.5. 8.5 lang ako, mga ka-POPOY'S. Parang gagawin natin yan. Paparapol ko na lang yata to. So, ano guys, ano sa tingin nyo? Quality ba yung nabili kong sapatos? Ganda niya yun. Parang feeling ko pag sinuot ko to, magiging Frieza ba ako? Hindi naman siguro. Ano pa din? Ano yung bago? Bili lang ako bagong sapatos pero wala namang babago. Ganun pa din siya. Ang ganda niya. Shit. Kaya suwat ko ah. A few moments later. So yun guys, pinukat ko siya. Sobrang maganda siya para sa 1.6 para sa akin. Sinukat ko siya guys. Ang laki. Mali talaga yung size. US 8.5 pala ako, hindi pala 9.5. So mali, hindi talaga ako ano sa bili ng gantong sapatos. Sayang. Ang ganda niya. Hindi ko na yata siya maisusuot dahil malaki. Malamang ko ipiprame ko na lang to. Pero pamimigay ko na lang pagka dumami yung subscribers ko. Pwede ko itong iparapol guys. So sa mga hindi pa nakalike sa channel ko, please pa-like and subscribe lang sa channel ko. So pa-share na rin ng video kung may oras kayo, may time kayo. Libre naman yung pag-like and subscribe dito sa channel. So support lang guys para sa ikaunlad ng bayan. Ganda niya oh. Diba? Ayan yun. Halo ka pa ba? Hindi. Stig niya. Ay, nabagay siya doon sa jersey ko yun. So yung gumagawa nito baka naman may pagawa ka ulit, magpapagawa ulit ako. Joke lang. Astig tong jersey rin na to, yung nagagawa nito. GPM Baller, shoutout sa inyo. Gaganda ng mga jerseys niya. So yun guys, putulin ko na dito yung unboxing natin. So nabuksan ko na siya. So tayo naman, i-rate ko yung pag-unbox ko. Okay naman yung shoes para sa akin. Siguro 9. Kasi sablay ako sa size eh. Yung i-rate ko yung shoes 10 pala. Hindi pala sa dahil sa hindi ko sa size. Kung i-rate ko yung shoes 10 siya sa akin. Maganda talaga siya. Hindi ako makumubon dito sa sapatos na to. So guys, hanggang dito na lang guys. Salamat sa mga nanood. So shoutout nga pala dyan sa pamilya ko sa Pilipinas. Mag-iingat kayo dyan at huwag niyong pababayaan ang mga sarili dyan. Ganun din ako dito. Always ako mag-iingat dito sa amin sa Taiwan. So mahirap din yung lagay namin dito. So always work lang kami. Kaya hindi ako masyado makapag-vlog. Work, kain, tulog.
Yun lang. Yun lang yung lagi namin ginagawa. So, hindi ako masyado makapag-vlog. So, walang masyado magawa. So, thank you guys. Shoutout nga pala sa inyo. At sa lahat ng mga nagsusubaybay. Thank you, salamat na marami. Thank you guys.